Okay, August 6th, going to Cebu. And say goodbye to this boy, Gabe. Look at the stars, look how they shine for. I'm going to Cebu. What can you say? Okay. Bye-bye, boy. You're going to miss me? It was all yellow. What do you want I don't know. from Cebu? I don't know. 4 days? IDK. You're gonna play computer? Nobody's going to stop you. No. Bad. Okay, bye. Flight is at 6 p.m. This flight is just about 30 minutes away from Bacolod City. This man take me there. I think we'll get there in time. I like my new. Cause you were all. That's not my flight. Ladies and gentlemen, we are now on our final descent, and the train has switched off the balcony system. Seat backs are in the upper position. It's been 26 years. Can't believe how time flies. Literally flies. Thank you. Bye-bye. I have to meet with Rick and Raymond. I hope they're here. If not, I'll meet them in Cebu City. Alright, Ilonggo off, Chabacano on, and Cebuano. Cebuano, Chabacano. This is them. Kasi sila, takya sila. I think this is Rick. Sir! Oh, vlogging! Hello! Hello! Welcome to Cebu. This is the Philippines. I like the Philippines. May I take your bag? Please take my bag. And I put it here. Gag. Hindi kami Hindi ko sigurado kung pupunta. Doon namin na-realize sana ba? Pag sabi mo Baka na sumakay na lang ako na. Baka mutay lang yan. kukunin mo ba kami sa airport? Oh, hindi pala natin nasabihan. Hindi ko ba?
Mong, katangon. Monski, Flight. okay. Thank you. Alright. Kailangan ng ilaw. First time Cebu. Yan. First time na Cebu. Alright. Alright. With service. Service. Brand new service. Brand new service. Oh, may kintab pa. Oh. May meeting madumi nga. Kabara. What's going on? You're a groomsman now. What's up going? I was promoted. Promoted to groomsman. Oh. Kala ko wala akong Automatic. chance eh. Driver ko yan. Driver tourist Kala ko guys. Kala Lahat ko wala na. akong chance. Pinomote ako. Na-promote ka. Libre pa necktie. Oh, Sabi ni Vicente. Oo, pero nakabili na ako eh. Libre na ako, nakabili na ako. Drop. Yan, drop. Kusa ko t-shirt. Pasalubong. Oh, pasalubong na Okay. t-shirt. Usag kita kala. Kaso, parehas lahat. Parehas yung Sale. Oh, sale. Sale. Alala mo yan, alala mo yan. Oo, Ha? syempre. College, alala mo yan. Nangyari yan sa amin dati, Mund. Kalaya. First day class. First day class. Napunta kami sa Ayala, mall. Sale nga. Kaso nga lang, pare-pareha yung mga damit. Eh di bumili kami. First day of class, parehas kami lahat ng t-shirt sa UP. 4 bilo kami, 4 kami. 4 bilo kami. Ikaw kami t-shirt. College, first year, no? Cebu. First year, first day. Philosophy 1. Philo 1, alala mo yung club check. 7:30 class. Ang aga-aga natin pumunta, late pa tayo. Late pa. Diba? Hindi aga-aga natin nagising. Late pa kayo. Late pa kami. First day wala nang hiya, no? Oh. Pare-pare yung t-shirt. Saan mo gusto kumain, sir? Ah, kumain na. Nag-pizza na kayo ah. Oh. Tinatanong lang, ikaw Batchoy lang lang tayo, batchoy. Yeah. The bridge. Fernando Bridge. No, Fernando Bridge. Fernan. Fernando ba? Fernando naman. Fernan. Dagdag bawas. Fernando, dagdag bawas man. Pasunang ka kayo, Fernando Bridge. Welcome to Mandawi. Welcome. Papunta kami ng bahay ngayon. Tali, alkuhan mo. Canister filter na ako. Oo. Sabi mo niya si mga peskaw. Ako din Pero tumiro yung Rick si Van Grow out yan sila pa Juta yung aquarium. Bisita ka man expo no? Juta yung kasi niyo. Si Vicente sabi namin siya, di ba? sabi tayo si Vicente Brian, namin. ka. Oo. Sila. Mag-fish water lang. Pero tahimik, di ba, yung canister? Balik. Galing, ha? Hindi ka tapos yung Nasa pwede, uy. Ano yan? Do it yourself? DIY ba yan? Yung ibang portion lang, pero yan hindi. Oh, Jerry. Hello. Daghan. Plenty crabs. Ano yan? Peskaw pa? More fishes. More fish. Oh my God. Meron din ito. Hindi ka makarelate. Hindi ka makarelate. Squid na to. More sa tolo. Mga Babae daw lahat yan, Han. Pinili daw talaga yan. Ito sa peskaw. Kaya mama. red cup. Red cup. Karo siya siya. Taro daw pa import ito. Ko. Bruno. Por eso le blanco le. Pwede mo rin sa Caliblanco kay imported. Si Negro di kilang. Pero may mga vlogs si Raymond, Han. Wala, hindi yung vlog gag. Baliktad mo. Baliktad. Screwdriver ka lang. Alright. Alright. Yun. Wala. Kasi hombre lirik. Lalaki. Elmuher. Elmore. And then, Babae. Kireo, bubatan dareo. Oh, Rico. Buksan naman dyan. Pwede man si Dibolbe lang. Oh. Di ba rin para sa Ano backup? problema mo? Oh. Ano? Ayan o, babae yan. Babae. Babae. Okay, si Moyer. Basta may stripe. Benzina, Leo pa. Okay. Pwede ka lang sinarigan. Ay, sir, man, sa kapatid. Pwede tayo ka, isa ka. Or, Korean. Sige. Amira. Ano sisitikan? Sarap sari. kanila lalaki. Korean dance? Just pause lang. Go! Na! I know you want to do it. No! Let's do this. She's shy. She's That's not good. Chinese. Go. 3, 2, sweat tayo. 3, 2, meron lang
pipeline dito. Bilyaran pa rin. Ganun pa rin yung setup. Yung dati na bilyaran to. Dito kami nagbibilyar dati. Pipeline. Ngayon sa pyramid. Yo. Yo, yo, yo. Ano? Vlogger ako. Sige, mag-vlog ka na. Vlogger ka eh. Okay, tagi kami na pyramid. Ano to? Pyramid? Yes, pyramid. Pyramid. Sa pyramid. In IT Park, Cebu. Na hindi ko na makilala ang IT Park. Mucho makitasin mo kay dali si Vicente. Kuwanto ka? 5,000? Hindi. Kuwanto? 6,000. 6,000 no? Tag 2,000. Pero, dali ulit 2,000. Man-advance pa daw ulit. Manyana. Kasi, Dinner lang ka, dinner. kasi yung 2,000 yung ulit advance. So later, di pa legal voucher, di pa advance ulit 4,000. Kauya. Groomsman kita, di ba? Groomsman? Oo. Dirigane groomsman, oh. Debo lang yung Automatic. promote. Automatic groomsman. Hindi si Groomsman, ano siya? Gusto mo ka Rick? Groomsman. Groomsman? Sponsor dapat si Rick. Dapat si Rick sponsor ka. Okay, Bergada itong Dynasty. Doon kami rin sila. Ha? Doon kami rin itong hotel, Dynasty. Ay, gano'n niya. Ay, sila. Aki lang. Nombre pa lang. Dol China. Dol China. Dynasty. Dolhan Dynasty. Ming Dynasty. Ming Dynasty. Pero busy si Vicente. Busy. Man, kaya pala lang itong teacher, G-Shock guy. G-Shock. Social Studies. High school ba? Sir Si Sir Humpty Dumpty. Oh. Barrios. Barrios. Sir Barrios. Or Lagyan gano'n. daw loko mo. Lagyan na daw loko. Eh. Kanya bro. Kasi observe ako nila, kung pa lang nila, ano ba ang kwento ko nila solo-solo, no? Kwento mo kailan solo? Nila solo-solo. Yung sino? Yung Kenda total galing sa Buanga, galing Bacolod. Bisita. Eh, holiday. So, ako yung entertainer. Ano? Sa kanya kumukuha ng roast beef si Duterte, bro. Eh, di ba kaaway mo yun? Hindi. Pinapatikos mo araw-araw. Wag. Pinapatikos siya araw-araw, bro. Hindi. Basta ang mukha sa diri. Mga tugat sa diri. Basta may mga occasion, so nandyan siya. Siya ang pinapapunta. Yeah, yung taste. Ayos lang, ayos lang. Special request para ni... na kung hindi masyado masarap pa. Uy!